Ano? Isang tanong, isang sagot. Anong gusto mo? Sa 101 o dito? Maski saan po. Maski saan? O, tanong ulit. Marunong ka ba pumili? Marunong ka pumili ng mga magaganda? Marunong ka daw pili. Dali na para mapalitan natin yung maganda mong damit. Tara, dito. May nakita ko dito mga kalingap. Kaakit-akit ang mga damit. O, yun o. Kaakit-akit, di ba? Kaakit-akit. Kaakit-akit. Yan gusto mo. May butterfly. Wala na. Nakatingin na siya, o. Hali na. Oo. Ano, papasok tayo? Papasok tayo? Oh, siya. Sige. Ito tinan mo. Ang gaganda ng mga short, oh. Mahilig ka ba sa short? Pumili ka ng pinakamaganda sa paningin mo. Ito ang ganda, oh. Yung kasya sa iyo para hindi ka mahubaran. Basta si badot mo pagkain. Oo. Ano sabi? Naihian na garo. Nahian mo yung bado mo? Agoy. Mag-ano ka? Nahian mo yung bado? Gigo, pili. Piliin mo yung mga magagandang kulay, yung makikita ka. Ito ang ganda, oh. Kaya lang, hindi ko alam kung kasya sa iyo't malaki. Malaki. Malaki, dapat mga cute. Dapat cute, masukat ka. Ay, malalaki ang napipili ko. Ano na tayo? Pili ka sa list. Pati mga blouse, oh. May mga magaganda silang blouse dito, oh. Ay, ang badot mo nabasa. Maganda to, oh. Ito po. Ano pang Maganda po yan. Oh. Di ba maganda? Kasi sa kanya? Ayan. Sige. Ano nyo na yan? Kuhanin na natin yan. Ay! Ha? Ayaw mo ng pants? Mainit? Ganun kagad yung sagot eh. Mainit? Ito, ang cute oh. Lagyan mo na lang ng belt kung may lagayan ng belt. Bigyan kita ng belt. Marami akong belt sa bahay. Ito, maganda ito oh. Patingin daw. Patingin ako. Ito may lagayan ng belt. Gusto mo to? Ewan ko kung meron silang belt dyan. Bilhan kita belt. Maganda to ay. Pwede mo naman atang i-fit doon. Dapat ito oh, ito maganda ito. Ayan oh, tingnan mo. Pwede mong ano doon sukat. Alika, masukat ka. Kaya lang po ng belt. Habit na lang. Ha? Pwede pasukatin na lang natin para sigurado. Gusto mo magsukat? Ha? Ito, may mga magagandang blouse dito, oh. Pili ka dito magagandang blouse yung nasuot sa manikin, oh. Tingnan mo. Ayun doon, oh. Kasya ata sa iyo. Ayan, ang cute. Ito, oh. Anong gusto mong kulay? Ha? Ipababa natin. Gusto mo yan? Saan ba yung ano? Pababa natin pati yung short. Gusto mo pati yung short? Sige, sige. Kaya mo daw ano yun? Ibaba natin, ipahubad natin dun sa may ano. Sa may-ari. Pati ito, kasya sa iyo ito, yung set na ito, oh. Excuse po, pwede po pababa? Ito. Ito, at saka pili tayong maganda. Ito mas okay ata itong ito gusto niya, oh. Ay, ito cute din, oh. Ito, ay malaki ata sa kanya. Tama lang po ba ang size? Kasya po sa kanya? Ito pong North Face na to.
Yung t-shirt po. Maliit po ba yan? T-shirt. Maliit siya eh. Malaki yata to, sir. Ha? Ito ka, nasukat mo na ba ito? Nasaan po yung mga maliliit nyo ng ano? Delo. Pang taas. Malaki, wag yan malaki. Oo nga, malaki oh. Saan? Ito. Ito po, mukha pong maliit. Itong set na yan, kunin ko. Tsaka, ano pa ba? Yan. Dito ata. Nasukat na niya na, yan. Nasukat niya na po. Ito po. Lalagyan na lang po ng baby. Oh, yan. Gisukat. Hala, bira. Gi. Ikaw, mami, may napili ka na. Ay, si madam, oh. Ano, madam? Mukhang ang maganda. Mapili ka ng ano kasi mag-swimming tayo sa sa linggo. Meron ka. Kailangan nakapanty at saka bra. Naka 2 piece ka. Tibak na lang 1 piece. Ganon. May napili na siya. Meron pa. Bakit pare-parehas ang kulay, ma? Yun po yung kinuha niya. Okay. Ito, doon din. Ito, maganda ito. Yan gusto niya. Yun o. Ano po nito? Ito oh. Yun, maganda yun. Ayun oh, maganda yan, may tali. O sige, kunin mo. Kunin mo, dali. Yan. Oh, gi. Bira, hila. Oh, yan, sige. Tingnan mo yung shirt at maganda. Pang-alis mo yan, pang-alis pag maggala tayo. Okay lang. Okay lang. Pili ka din ng iyo. Mga pang-alis, marami sila mga magaganda dito eh. Hindi mo na ba mag-vlog tayo doon sa kabila na kaganyan? Nadubli na. Ay, ewan ko sa iyo. Ganyan, inaabol ka ng pulis. Hindi mo daw binayaran. Nag-ano ka. Ano? Bakit ang lalaki ng mga napili mo? Ha? Sa'yo yan? Maliit ka? Maliit ba ganyan? Bakit puros itim? Hindi ka nakikita pag puro itim. Dapat yung makinang ang kulay para makita ka. Ha? Gusto mo yung mga colorful? Mga pula-pula, blue, ganyan. Pink. Ito, cute oh. Ba't ayaw mo ganitong kulay? Para ka na kuryente. Gusto mo itim lahat. Hindi ka naman nagluluksa. Ha? Ito oh. Mga ganito dapat para makita ka. Yan, kunin mo na. Nag-i-enjoy nakaka-enjoy. Uy, ito pa oh. Yan. Mas maganda pa nga yan kaysa doon sa mga tinerno sa shorts eh. Maliit ba yung yellow? Pwede yung eterno dito oh. Yung nasa manikin po, maliit po yan. Kasya sa kanya. Mahilig daw siya sa shorts eh. Ha? Ay, nakaipit sa likod. Ano po yung isa? Ganon din? Ito. Yan. Sobrang liit. Idoble mo para makita ko. Dali na. Tingnan natin kung maganda. Mukha atang masyadong maliit sa iyo yan.
Maliit ano? Ay, wag na, wag na, wag na, wag na. Maliit pala. Maliit pala, wag na. Short pa din ang gusto mo? Sige, pakyawin mo na yung mga short na sa manikin. Magkasya sa iyo. Kayo po, ano napili nyo? May maganda kayo nakita? Ha? Sa inyo? Bakit isa? Dagdagan nyo pa para may ano, kapalit. Sige na. Ito ay, Wow, ang ganda. Ganda na napili nyo po. Sige na, dagdagan nyo pa. Mga pang-alis po, ganito po oh. Pang-alis. Yan oh, maganda po yan. Anong gagawin? okay, okay. Oh, dami ano. Mga magaganda ba yan? Lahat na yan gusto mo? Oh, mapili ka pa ng dress. Ha? Napili ka pa? Asan si tita? Ito yung po nagpipili. Yung po nagpipili, huli ka. Mabayad na tayo? Ha? Oh, sa iyo? Kasya yan sa iyo? Tingnan mo. Kasya sa iyo yan? Sukat mo. Mukhang malaki. Sa tingin ko malaki. Tama lang. Ha? Sige daw, tingnan ko. Ha? Tama lang para... Malaki po. Oh, malaki nga. Malaki sa iyo. Tingnan mo, mahuhubaran ka oh. Hanap ka iba. Sige na, hanap ka iba. Malaki sa iyo. Ayun oh. Oh. Ito. Ito, gusto mo to? Ha? Cute yung aso. Oh, ito. Tingnan mo. Mangangagat ata yan, nangangagat. Bakit ayaw mo? Ang haba naman to. Ayun, nasa manikin. Ayun oh, sexy. Yun na lang. Ito maganda. Ito kasya sa iyo yan. Maliit lang ata ito. Nate, kasya sa kanya to, no? Ito na lang, maganda ito. Sige na, yan na lang. Ayaw mo ba ganyang design? Ha? Ayaw mo ng ganyang design? Maganda yan. Pag ayaw, ayaw gyud. No? O sige na, wag na lang kung ayaw mo. Sige na, mabayad na tayo. Tuwa siya, oh. Tuwang-tuwa siya. Hindi na makarugaga sa napili niya, oh. Sige na, ipaano mo na kay ate. Wala yung iyon sa iyo. Magulo to. Iniiwan yung napili niya. Hala, sige. Dadamputin ng iba yan pag nabayaran na. Kasya po sa inyo yung napili kong blouse? Yung para sa inyo po? Kasya po? Oh. 100 each. Tapos itong sa manikin, ganun din. 100 na lang. Okay. So, 500 na to. 1, 2, 3. Kasya sa iyo to? Kasya, kay tita. O siya, sige, okay lang. Yan, fine. Sige po, patutal. Ay, ang ganda ng calculator niya, oh. Ang calculator niyo. Bilin ko po yung calculator niyo, mukhang maganda. Bili ka saan dyan na 340. Saan yun? Dyan sa ano. Ah, di ko alam yun. 45. 830. Wala ka nang idadagdag? Wala na. Yung Jollibee na lang na chinaron mo. Oh. Oh, shout out dito. Shout out, naka-vlog ka. Po. Iikot nyo na? O siya, sige. Bayad. Masaya? Ang dami ah, nakarami oh. Ang dami ano?
Isang plastic. Isang plastic. Ilang piraso? Binilang mo ba? Hindi mabilang. Hindi na mabilang? Ayan si Tito, nakangiti din. Oh. May pang pang-aurahan. Dapat pants po ang kinuha nyo. Pang terno doon sa blouse. O saan tayo magmumukbang? Ha? Tuwang-tuwa na sa napili niya, oh. Oh, baka may pahabol ka pa. Ito na lang. Ha? Yan na lang. Mahabol ka pa ng ibang mga magaganda. Selfie mo nga dati ang post mo kay Ritz. Ha? Selfie niya, dapat ipopost niya sa'yo. Oo nga. Ipang mo yan ha? I-model mo ha, i-model mo. Tapos isend mo sa akin. Ano? Ha? Uy. Ano? Ayan po, oh. Oh, mutak pa ng mukha mo. Alin? Dami yun, Ang dami, nakarami nga daw siya eh. Diyan nakarami ako. Ayan, ayan, ayan. Pinakita pa oh. Ayan oh. Oh. Hindi niya mabitaw-bitawan. Oh, tino. Babalik sa hangir. Bayad na. Hindi mabitaw-bitawan. So ayun mga Kalingap, shoutout po sa Rich Team, kay Kuya Bal, Kalingap Partners, Kalingap Viewers, especially guys dun po sa mga hindi nag-skip ng ads, at saka sa Solid Rich Vlog. Yan na yung service, tara na po. So hatid na po namin hatid na namin si Rosalie at saka tita niya. So na po kami mag-shopping at siya ang pumili, dyan daw kami mamili. Ang init, ngayon naman makulimlim. At shoutout kay Kuya Mario, ang ating pilot for today, kasama sa paglingap. At saka si Mrs. Shoutout, support ng channel. Okay. Nakangiti, grabe ang ngiti oh, Kuya Mario. Oh. Sabi niya, Alam mo ba sabi niya? nakarami ako, sabi niya. Alam mo ba yung sabi niya, yung damit niya doon na luma, iuukay-ukay niya na. May idea siya. Kasi marami siya pinamiling bago. Ang gaganda nga ng mga napamili niya eh. Sabi niya, nakarami ako, sabi niya. Siguro nalito siya. Ano kaya unang ko isuot dito? At pares lahat magaganda at pili niya ay... Oo. Teknik dyan. Laba. Downy. Mabangong mabango. Ay, ang sarap isuot niyan kasi mga cotton yung mga napili mo. O, diba? Ang kaway-kaway ka. Shoutout ka mo. Shoutout. Shoutout po. May Artista ka na. O, kaway-kaway. Ha? Pa daw siya. Imumukbangin pa niya yung sharo niya sa Jollibee. Ay, Diyos ko po, Panginoon ko. Yung kulay namin dalawa. Ha? Alin? Kapit yatas. Creamy. Creamy. So, ayun, shout out po kay Tita Rose from abroad, kay Ma'am Sisalain, kay Ma'am Dina Bueno, Asuncion, Romilda Cabardo, Emily Enriquez, Ma'am Shane Canto, kay Frida Charity Vlogs. Yan, kay Ma'am Sisalain. Shout out din po kay Sabina Enriquez. Ayan, kay Mila Enriquez, shout out. Kay Ma'am Lily Hubilia, kay Romelda Cabardo, kay Ma'am Shane, kay Ma'am Bibing, kay Ma'am Jean Official TV, shout out. Kay Miss White from Japan, Ma'am Nads from abroad, Ma'am Edna from abroad, shout out. Sa lahat po ng viewers, sa mga baguang subscribers, thank you so much. Sa mga datihan, shout out din po. At syempre, kay Kuya Bal at na Kalingap Rob. Sa lahat po ng ating mga manunood, yan, mapagpalang hapon. So, dait ngayon. Ganito yung dait natin ngayon, guys. Ano? Makulimlim bigla. Iwan ko ba ba't ba nagkaganito? Pakita ko sa inyo. Yun, oh. O, diba? Kanina sobrang init. Abot-abot yung pawis. Oh, yung unang patak, may sumunod agad. Tapos ngayon naman maulan-ulan. Oh, 'di ba? So, dana po mag-ukay si Rosalie. So, 'yan, nag-enjoy siya. Ang tuwa bagali talaga niya mabitawan, no? May pagyabang pa niya yan to.
Ano yon? Mamaritis pa po yan mamaya pagdating. Oo. Sabi mo, artista ka na ha. Ha? Sabihin mo. Ayan. Thank you so much. God bless everyone. See you my next live or vlog. Shout out. Bye-bye guys. Yeah, bye-bye. Yan si Rosalie. Oh, bye-bye. Ayan, support. Panoorin niyo po yung aming mga vlogs. Thank you so much. So ayun mga kalingap, hatid namin si Rosalie. So kanina sobrang init, no? Ay, ito inabot na ng ulan, oh. Tamang-tama, magsha-shower ito si Rosalie mamaya. Ayan, ngiti oh, hawak pa din oh, di mabitawan no. Umulan, umaraw, bumagyo, hawak pa rin. Oh, di ba? Oh, magandang bata to si Rosalie, oh. Mabait pati, palangiti.